lang kayo. Yan. Natutulog po si Kuya. Tagigisingin natin muna. Muna pasapat ang kain. Pinakain kasi yan eh. Sino eh. Tapos lang. Tapos na siya pinakain. So naganda ang ating mga tropa rito. Ayan. So ngayon po ay January 13. Ayan. 2025. Ngayon po ay Monday. Ayan. Pork session therapy. Ay, nagising na. Kuya, bigla nagising ha. Punta naging boss ko. Nanay niya wala. Absent. Hindi, maliligo pa naman. Mga mag-ano pa, Yes. Yes, hello mga subscribers, likers, mga Pilipinas dyan. Muli, po tayo kay Kuya Luciano Greco. So, this is our fourth session therapy. Today po is January 13, so 2025. So, ngayon po ay Monday. So, samahan po muli sa aming therapy sa kanya sa bedridden stroke SP patient natin. So, watch niyo po till the end yung aming vlog at maraming salamat po sa patuloy po na nanonood at sumusuporta po ng vlog namin dito sa Greco family sa aming Joris kay Kuya Masyat. So, God bless po to all of you. And shout out also yung aking mga kaibigan natin dyan, mga Relis family dyan sa may Mabalacat, Bicol, Mabalacat sa mga Relis family. Shout out kay Grace, kay Ate Juliet at yung kapatid niya na aalis ngayon this afternoon and going back to USA. Sa inyo dyan, shout out sa inyo dyan at mag-ingat kayo sa inyo dyan. May God bless you. May trip. So God bless all of you. So this is it. Come on, let's go. Sino ba dito? Tataas ba natin? O siyempre, para makapagpesa. Yun. Gas na ba itong ano niya? Ito. Come on, let's pray. Ising si tatay. Ising kuya. Good afternoon. Good afternoon today. How are you? Pasok na. Wala pa. Kaya muna tayo. Action na din pa. Action mo. Pasok na tayo dito. Siyempre, kaya naman. Saan tayo po? Kasi bibidin ko eh. So, basa tayo sa Mateo 5. Ano ba? Tuloy na lang ano. Abot 91. Kaya mo ha? Kaya mo, ang haba pa yun. Kaya mo. Yes. So bago po nag-pray, ibabasa muna kami sa Bible ng verse para mas powerful na kami pray. Ano na rin yung parang hindi na. 91. Parang kapag yung separate, may mga problema na. Direct? Okay. Parang mula na. Asama lang po niya sa live. So, ganun. Sabihin mo, nakasama naman. Ang Diyos ang mag-iina sa atin. Saan mo? Mga awit 91. Yes? Siyang naghahangad ng pagpukpok ng kataas-taasan at nananatili sa pagtalinga ng makapangyarihan ay nakakapagsabi kay Yahweh, umuungkat kaanungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagkatiwalaan. Sa panganib at luta, ika'y kanyang liligtas at kahit anumang matinding salot ay di magdaranas. Lulukuban ka niya sa lilim ng kanyang malapad at napakpak. Sa kalinga niya ay palagi kang ngang nakakabiyak. Iingatan niya sa sanggalang pagkat siya'y matapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay, maging sa gagawin bigla ang paglusog ng mga kaaway. Hindi sa ano pa mang darating na salot pagkat ng dilim, sa pagpuksay walang kang takot sa araw mang dumating. Kahit nagmabuwal ang iyong harapan, ang sanlibutan tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay magiging 10,000. Di
ka matatakot at natitiyak mong di ka maano. Ika'y magmamasid at sa panunood mapapatunayan ang iyong makikita. Tao masasamay pinaparusahan, sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang. At ang pinili mong pag-iingat sa iyo'y kataas-taasan. Di mo aabutin ika'y mapahamak, di mararanasan kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Amen. Sa kanyang mga anghel, ika'y itatagubilin, saan mang dako maparoon, tiyak kang iingatan. Sa kanilang mga kamay, ika'y aalalayan, nang sa mga bato, paamoy hindi masasaktan. Ang iyong tatakpakan kahit mga ahas o leyong mabagsik, di ka maano sa mga seryente at leyong mababangis. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilala. Kapag siya'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may problema'y aking sasaklolohan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko at gagantipalaan ng mahabang buhay at nakakatiyak na tamutin nila ang aking kaligtasan. Amen. Salamat sa pagbasa ni Sister Sheena sa Out 91. So, alam nyo, God love us, protect us always. Hindi tayo ng prayer. So, pinipray. Lord God, salamat po sa mga salita mo ngayon na ipintal sa mga puso ng salita. Salita ng mga kami sa ibigay ni Sister Sheena. God, huli Panginoon, hindi ko ako nagpaspas. Bless mo mga kami ng baliw. Ito na today na gagawin mo kay Pino siya ng pagkakilingan. Bless my hands, Panginoon. Tulong na nagiging mo sa kami sa pagkakilingan, Lord God. With your protection, healing, blessing sa pangalan ng Jesus. Amen. Amen. Isingin mo. Pick up, pick up. Ano na? Pick up, pick up. Asan yung ano? Ikaw. Review. Oo, ang gawin natin. Igagot tayo dyan. Lower limb exercise. Single, iklop, 20. Yan. 20 ba yan? 20? 20. So, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dagdag natin ha? 21, 22, 23, 24, 25. Ito naman lang yung number kasi lagi ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Next. Cross. Iklop. Cross to me. Ready? 20. 1, 2, Di line. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Next. Double pick ko. Yan yung hirap dyan. Ano? Ano yun? Ito lang. Kuya. Kasi 1, 2, sumasabay ko sa 3. Isa pa. 4. Isa pa. 5. 6. sabay lang. Next. 7. Pick up 10 days.
20. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20, 22, 24, 25. Next. Around po. Round. Ano? Double. 1, 2, 10 po. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 na. 11. Ano kaya? Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Next. 12. You count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 25. Wala na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Tignan mo. Ang dami niya, no? Ito pa. Kanta. Yan po. Ilan? 5. Bilang, sabay ko sabay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Papasok. 1, 25. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Pasok. Labas. 25 po. Ready? Bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 40. Hindi. Ay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 18. Ilan? 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Reverse tayo. 1, 2, 3, Reverse, ha? 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yan. Kunci. Pinching. Dalawa. Tubol. Buuin ulit to. Si oil. Wala. Alcohol mo. Ay, alcohol. Sige, ay, sa yan. So, tapos nating mga stage namin na ginawa na program, tulong tayo sa massage. Legit program natin, ha? Ano talaga yun? Pang legit yun, ha? Pang galawan talaga. Kasi malalaman natin na na-improve siya. Ano lang yung nagawa natin. Maganda dyan, ano ko na lang, ha? Oo, ewan ko sa inyo. Basta na lang. Oo. Antok na rin. Kami na mga high-tech eh. Diba? Ano mga high-tech? High-tech natin kasi dito. Bagsak lang. Gusto niyo nakakaupo siya? Gusto na. Kaya sa kanya, pero ko lang, Ah, nakaupo. Kahit di nakahawak. Dito siya nakahawak ko. Kaminsan, nakaka-15 na siya ngayon. Decision. Lalo na ako na ito. Sige na mapakita ko po na. Kaya na siya ako. Dapat ako po siya. Nakatuto siya pag pinapakain Para namin mabigas. siya. Pinapakain namin ng 10 to 15 minutes bago namin siya ulit pahigo. Kasi magkakasilip ko. Hindi ko Wala na na parang acidic na lumot niya. Maabat ko na. dahil mabigas eh. Mga tulog eh. Dahil mga muscle ko. Yun din yung natin part natin yung natin, session. No, yun no? Mababa rin na. Kaya kasi yung program ko. Mabilis ko yung therapy, pero yung program ko nila ito. Wala na ito. Ang basa yung naman nakakapon. Kasi talagang tatikaan natin. Hindi ko pwede yung walang count. May count, ha? Hindi pwede yun. May count. I-increase natin yung ano, nagawa natin. Program. Kung isang bedroom yung susunod natin. Sipito lang, tayo na. 11 session, makakatin si Putol. Ganda na siya.
matutulog. Yan. Diyan. Sobra. Wala sa mga komplikasyon, di ba? Nakayo ko, dadaan ka, huwag putol. Hindi yung ulo, baka. Kasi hindi natin space na kaya. Kung mali natin ba yan. Mag-upper naman tayo focus. So paano kung dadaan mo sa lower. Kung mali na ito, sabihin mo. Kaya lang, pwedeng babayaan ko. Tapos pag meron yan, ito naman ito program natin. Si Apo, yun. Program naman yan. After mo, doon magagamit ko kami ko ngayon. Yes, So, oo. dumating yung kamay mo. Dumating na yung kamay-kamay ng robot. Hinubukan namin. Pwede na ko sa mga dito. Oo, luwa naman siya. Ay, lang kasi, mapupiyasa pa yan eh. Pagbo na nga. So, meron kang tayo, gano'n din yung piyasa lang. Pag mo yung sa reaction, pag gumagano na siya, yun na yung nagagamit ng si Robot. Si Robocop. Spoil! Spoil tayo. Bilang. Tatago na kayo kung ano yun. Diba? Muli na. Diba? Alos, parang mo na. Yan, pati yung ating attendance, ang gabi dyan. Tayo titingin na lang. Ano yung basic therapy na. Pati yung mga remark, improvement. Kailan ba check up niya? 29? Pero baka mapaaga kasi holiday yun. Ano ba gano'n? Chinese New Year po. Ewan ko lang. Ang mga pachi ko yun? Konti. Ang mga patsoy! Kanina pa din, freedom. Alis ako. Alis ko pag gano'n. Dati kasama kayo lagi pupunta sa Saan? Chinese New Year po. Lagi po sa masa. May pa niyan. Ano ba? Dahil lang ko kasama dati. O, pagdating, napasyal po namin sa lalit ng mama. Hindi ko pinag-robocop niyo. Nesting niyo ba? Yung gano'n lang. Kasi mabagal lang kasi yung Bakit? one lang ata. Bukas, bukas. Nakakatulog yun. Yung wala ako. Kasi temperature natin yan. Malabog mo. Patay yung isang report na yung for para yung po po na dito pa siya yung aircon.
Ilang bili yan? Ano mo? Kabutot mo. 1.8 po lang. Ilang araw dito? Legit naman. Legit lang po. Kuryente na. Hindi siya kaya. Kuryente. Pwede sa mga ano, titikas ng mga ano. Oo. Ganyan. No? Kuya, ano ako? Sakmal. Tamasin mo sakmal. Tamasikan. Baka mo siya. Yan, hawak mo. Yung pinakamalakas. Sige ba? Sige, sige pa. Saktan mo. Sige, saktan mo. Yan ka! Diyan ka na bumante. Kumante ka na! Kaya mag-effort eh! Buwati ka na, huwag ka na tumama. Sige. Sige, sa mamag ka na! Mabasak mo na ito, huwag na, tama na! Yan, lalo si Gusa. Oo. Yan, sige pa, lakasan mo. Magal ka na. Ganyan. Sige. Tapos na ha? Dati, isang mana sa pusa. Isang malaso na siya oh. Sige. Tigli na, tigli. Ganyanin mo. Dapat tayo ulit. Yan na. Yan ako. Yan, palang cheese food kami ha. So, pag ginagawa ni Sherwin yung aming, yung aming mga appointment list. Yan, mga program namin. Tama yun yan, kasi nang papel ka. Ha, titingin. Di ba, hasil talaga. Parang hindi IT ah. Parang hindi IT no? Papel. Yes. Yung problem din, tapos dinidil ko lang. Saan mo pwede pasok yan? Google po, Google account po. Yan, please. Very nice. Tapos search po sa Di inyo. ba may Sino mo sa... Ito po yung paginawa na. Sino na yung siya? SP, stock patients. Kasi may SP, stock patient. Yan, SP. Special person. Special person. Hindi mo kasi na, bubuk na mga. Hindi ko ka ng power. Pag lata dati, lata ko. Ano power? From bed reader. Hindi ka rin ba? May tapo sa labas. Diba? Pero pa lang? Or na? Hindi nakakapit siguro niya, wala sound siya, no? Hindi ko rin mga Pero yung una po, cut-rate, parang wala. Wala na. Unang-una. Wala. Hinahanap pa namin yung isang ano kagabi. Sabi ko wala na yung pangatlo, yung unang-una yung sabi ng asawa ko. Wala na. Oo, wala siya. Hindi na-copyright niya. Sabi ko, Yan ang lalagay ng sound siya. kaya pala wala siya pa. Nakakusuha ka ba yan? Copyright. Tanggal. Ang lang kasi copyright. Pag up-and-download ko na pag-copyright, natagal mo kagad. Nakababan po yung account. Baban ako na. So, ganda yung natural na lang. So, again, this is our fourth session. Yan, baka maligaw kayo ha. Ito po ay fourth session na namin. So, may mga way for improvement na namin nakikita. Aside kay Kuya Marciano. So, and pray mas ma-improve pa to for the
next therapy session natin. So gumawa kami ng programa ng Sheila at Sherwin para mas maano namin yung ginagawa namin. Kasi mayroon ng program. Diba? Tama? Yung sasaktan, no? Yung siya ng konti, oh. Sarap. Yun. Buog mo, no? Sipain mo. Yun na yun, no? Yung mo din mamasin niya, ganun bilis, diba? Yung paa mo. Nararamdaman mo na yung kurot na magkekot siya. Kuya, kurot lang na. Ano babatiin? Sina? Sige, ano babatiin? Nasa shout out? Sir, na daw, sino babatiin mo? Dali ka, shout out ulit. Shoutout mo si Papa ka. Oo. Hello kay Papa ko, pogita mo. Hello kay Papa mo. Yun. Pangalan ni Papa? Ano pangalan ni Papa? Leonard. Matito. Ayun, di pa pala. Napamasyan pa rin. Ay, wala ka. Ano pangalan ko? Opo, Shena. Diba? Medyo mahal siya ng konti, lipos na. Kasi mo nga tayo. Dalawa nga. Dalawa mo. Dalawa mo. Dalawa nga. Masakit na. Hindi na maninipan. Gana ka kasi. Isa pa rin tayo dalawa. Maninipan bigla. Bukas, kaya tayo bukas ha. Ano bukas? Tuesday. Bago na naman Tuesday. Umaga tayo. Kaya na umaga to? Check natin yung oras ha. Check kita. Kasi yung gusto nila. Pwede siya mauna. Kaya na si District 8. Ang bero ko. Yan yung espasa. Pag hindi gumagala, kaya ang gagawin siya. Start up. Kapag hindi siya magaling, nakatito ko mga sigma pa. Hindi mo siya. Pero sa mag-bike? Mag-bike siya? Kasi talaga siya nung nagtitinda siya. Kaso, nung may motor na, hindi na niya pinakilang yung bike niya. Hindi na na-exercise yung paa niya. Ayaw na mag-motor? Yung motor na lang ang gamit.
tulong mo. Ano lang? Tubol kasi. Dito na. Kasi, Saan ko ba? tatlo pa. Kumamita mo. Tatlo pa. Gamat mo ba? Ano ba ito? Baka niya. Maganda ko tayo. Wala nang hindi sa sarap sa iyong buwan. Pagtulpo na ano. Iwasan ko Oo, mga iwasan puto mo ng mga pinch. hindi. Pwede man sa mukha niya ito. Basta pa. Duran mo nakakadala. Nakakadala na siya. Wala hindi. Tukod ko dila niya. Luis Surgical Mask. Wala sa dito. Ang makasalita siya. Mabakos niya. Kasi siya. Oh, yan. Hindi pa. Tara, kung sisira, si Emil, God bless. Hindi, nahirapan tayo. Nahirapan tayo pag debris na yan. Yung mga nang debris ng galing mo, yung silman, sumagyat ko. Subsidize us. When we get sick, we have anything we want. Wala sakit. Tuyo ka lang dyan. Dapat balance eh. Dapat pala sakit. Mas binibigyan ng pansin ha. Sakit. Tsaka yung spoil na Bueno. Tres hombres. Gusto ba yan? Sabi.
Favorite mo. Favorite subject. Favorite subject. Ano yung number mo? 5 po. Inaasa mo kayo. 6 ko. Yan, okay? Lagi na 6. Kasi hindi gagalaw pagkapuro po. Yan o. O, di ba? Wala, gumagalaw kasi yan. Ayan. Mga gumagawa ng 4, 3, 2, 1. Magaling yan. Bakayin niya. Sa taas. Sa baba, sa baba. Anong number? 5 din po. Hindi na natin 6 to. 7 to. Yan, yan. Bas ka lang. Bas ka lang. Bas ka lang. Kaya sa'yo. Kaya gumaling ko. Ano? After 6, kailangan 7 to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So habang si nagkukuha na tayo, magkaya gusto niya lumirenda. Kape. Hindi automatic, ano? Dahil automatic to si Shina. Shina, hindi ka automatic, ha? Idadalhin ko na sana kasi sabi ko magkano. So guys, this is our last program. So tapos na namin yung aming warm-up exercises. So marami na nagdagan. Kasi yung electric niya naging 6, tapos 8 sa mukha. So tumaas na yung aming merienda. So this all about 50 minutes. Ayan. So more on... 8 po yan sa lalim. Tututukan ko yung ganitong case kasi na ito ay bedridden. Hindi kagaya ng mga other patients ko, nakakaupo sila. So si Kuya talaga, as in totally bed, yung talaga si Kuya. Si Kuya Marciano. So kapag ako kayo din siya, siyempre si Ma'am Ketong muna ay mag-snack muna. Ayan, sponsor by? Yan si sponsor niyan. Yan, prepare po ni Sina. Yan. Okay? Black ah. Kasi ako. Relax ka lang, yan. Dibantayan mo siya yung lolo niya. Pababa mo pa. Yan, very good. Yan, pababa mo siya. Yan. Ano pangalan mo ulit? Sarina. Yan, si Sarina. Binabantayan yung lolo. Kasi before daw, nung magaling si Kuya Marciano, siya ang naghahatid sa school, di ba? Sarina? Mukhang lolo, ikaw bahon nga. Ano tayo? Malihin mo. Huwag mo na umiyak. So more on, ang nakita namin improvement dito, malaki na, di ba? So ano ba yung improvement na ngayon? Na 4 session. Ano yung improvement? Ang 4 session niya, nakaka-balance na siya ng upo. Ba? Isa, kahit Okay. So nakakabalance na po siya ng pag-upo. So according to Sherwin, pag daw inupo na si Kuya Marciano, so nakakabalance na. So praise God, salamat sa paganoon sa ito nakikita namin yung mga anak niya, Sherwin and Sheena, yung mga kapatid niya, for the great improvement. Tulog si lola mo? Tulog? Wala, may sponsor ka pa. Hindi na ako punta. Hindi po. Babantayan mo ha, sali na. Bantay lola. Ano lang.
guys, kain tayo. Kain tayo. Lord, salamat po sa pagkain ko. Sa kain tayo guys. Guys, ayun na. May hinahin si Shalin sa YouTube. Ano? Ayun na, dapat ano ka, pakapig ka. Hindi mo siya tao, dali. Siya to sa picture ko, sabi mo. Nasa niya ako. Joke. Kaya rin mo kayo. Pagkano siya? Kasi Friday. Bali, kasi po last niya sa ito yung sister. Pwede. Pagkano siya? Magkano na? Magkano? Sino yung sakit ito? Hindi yan. Sa blanket siya. Pero kung ano po, nakakabili yung ito. Hindi ko na po siya. Susunod mo na, no? Hindi ko po nakakabili sa dito. Huwag ba? Ano? Sakit pa rin? Sakit pa rin? Nakakalta na. Hindi mo naman. Siya ng kamo kasi. Kailangan ka lang naman ano. Tapos share ko na nga sa Google nyo Hmm. para ma-open din yung program nyo. Sarina. Nandiyan. Nandiyan mo ha. Malaki mo, nurse ka, doktor ka, wala mo ha. Doktor nga daw ang gusto niya eh. Para ano, ikaw ang mag-protect sa pagsa yung pamilya. Basta ka mo sila. Nakaprograma yan. Yung kanto, hindi ka kaya nakakita ng kanto na. Kasi, kasi trato mo. Bawa sa ito. Tampo. Ayaw mo na logo? Tingnan kay Cook. Pabili. Maganda. Tingnan kay Cook.
speaker mo na. Sa speaker. Ilang po ibig mo kasi para ma-share ko. Para makakita ko. Hindi naman kayo. Gano'n naman. Birak mo na kasi ito. Bella? Ngayon namin. Hindi na kami masyado nagpapasad kanton. Dati Hindi hindi. na. Masyado. Dati hindi rin naman Okay, mahilig. tama yan. Sige. Tama mo, sige na eh. Ano lang? Kontrolit lang? Hindi na ako bibili ng biyahe dati. May mga pasad kanton pag mag-concert. Ako lang ha, hindi pa ano. Walang gulay. Diba? Ay, yung nakaraan po. Pag mag-arianda, nalagyan ng nakapondo sa akin. Ang ganito. Talaga. Sinasang ka? Ito ka. In-update ko lang yung teacher niya. Kasi may meeting kami, hindi ako pumunta. Ang ganda. Ano lang, cards out lang naman. Ang ganda. Sabi mo mas ano yan, sabi niya, importante yan, sabi niya. Hindi ba? Panorin niyo ko lang. Sinabi ko nga po, mga ka-vlog naman. Kaya shoutout mo dali. Dali. Shout mo daw si teacher. Dali, ako ang teacher niya. Teacher Jasmine! Hello po, Teacher Jasmine! Lubos ko na to ha. Sige po. Sabi na kayo magkaroon ng ano. Gusto mo pansin ko, pero meron pa din na. Gusto mo rin? Sige naman. Ganda niyo na. Saan niyo po yan sa GP? Okay, paano access? Oo, doon sa Gmail. Okay. Ay, ano pala? Ano yan? Si ano, pa-resend na. Para mabili. Gusto ko lagyan sa importante yung mga sa bago ko. Yung mga importante given. Sa Gmail lang yung mag-send lang. Mas mabilis ka na update na. Parang nalay naman yung mga Pwede ko mara ng bago. Pa? Bago na ako. na hindi nila. Ayun. Matay. Para ano ba? Kung mangingin another Gmail, di ba? Backup Gmail, di ba? Sa isang cellphone kasi lang kami, kahit i-Gmail. Kung ano lang saka yung mga documents. Ano na password? Sige. Hindi ba naman yan? Hindi ba ang license yung din? Wala na, di ba? Yun yung mga ano. Ano talaga eh. 6 pa 8 yan eh. Malakas pa rin. Manunod kumakain, kaya ang ganda sa akin eh. Kaya pala din yung itsura niya, hindi na may pinta. Tatasan pa yung pag-uwi, kaya dapat yan, kaya mo. Masarap ang ito, pagbira mo kainin. Kasi na. Masarap pagbira mo kainin. Pag araw-araw Pag pa tayo. araw-araw, Umay na. para nakakasawa. Pero kung diba tayo, ano, bira mo sa kainin, sarap kaya. Gumawa ko. Marami yun. Ikaw po kayo? Ano nga yung sa inyo? Sige, tayo mo nga. Armstrong. Ano? Ano yung first name? Opo. Armstrong. Tapos, ano pa? Last name mo na. Hindi mo. Anong last name po? Alak, siyempre. S-A-L-A-C. Mga alak ha? Sana. Birthday. Ano mo si, yung asawa ni Teacher Perla? Salak kasi sa Pilipinas eh. Sa may energy. Year po, Hindi to. Hindi na. 1962. Pilit ko na. Ah, sila dito. Makatanda mo ako ah. Grabe. Ano ka, senior?
na ba yun? Ano ako na? Ano ka? Ano mo lagay dito kayo dito? Kuan. Ano? Ano agad? Gmail. Salak ang phone 15. Ganyan. Ganyan. Password. Ano? Nakita ko naman type dyan. Letter mo yun. Small letter yan. Ano sa mga Sayang dito ah. ay tapos hindi pa rin. 7. Number ba? Number. Okay. Tapos na ata, hindi na siya maano. Siya maaray eh. Ano naman yun? Confirm na lang. Pagkakalan na. Kami ko yung kinupyo mo. Hindi siya pwedeng copy. Ay, di pwede. Ano? Hindi ko pwede. Oo. Yan, tapos yun. Hindi na siya, patapos na. Tapos na. Baka gusto ko kaya ito ng document pa yun. Ano ito yung sa conference niyo? Hindi naman pwede. Wala. Hindi na yung sa ano. Hindi pa gana. At ito na padala. Papasok mo sa ano yun? Sa Gmail yun? Lagay mo mamaya? Lagay mo. Kung laging po. Huwag siya mag-iwan yung magaling ng kape. Ang picture yan? Yung sa akin, yun yung sa lang sa mga naging. Seven. Ang slow. Makagarap siya. Oh, sarap. Yan ah. Tingnan kasi. Alright. So, guys, tapos na po yung ating ano. Last part ng program na. Tingnan namin siya rin. Siya. Ingatan mo kasi video niya. Siya shooting. Wala ka ng padya daw. Kasi alam mo wala na. No? Hindi. Hindi na. Alam mo po na itong pants. Alas ko sa bot. Sabi mo po yan. Ta kayo. Ako nakalakan. Kweng! Nakakasip. Yari ka. Kain. Pinakamatagal siya kuya. 6 months, 3 months. Kaya 3 months nakaka-off ka lang. Tayo-tayo niya. Dama ha. Ayun ha. Teka. Pwede na. Try tayo. Ang nalandod ko. Basta. Pupupray daw siya, no? Si Sherwin. Cosing prayer ka naman gabi. O, tapos susunod naman si Sina. Cosing prayer, ha? Nanahan pa sa akin kayo.
Pag-closing prayer ay galing sa puso mo lang. Pag-opening, yung mabilis na. Sige. Ang mag-closing po si Sherwood. Sige, closing prayer ha? Sige. Maraming salamat po sa araw na ito. Nagkaroon niyo. Ang pangalan namin po ay Sport. Nandito ang aking ama. At pakatayo na sa paupo. At maraming salamat po sa binigay yung pagtitiwala at bakas para kayo manggapin dahil yun ang nakinig araw-araw na pagpapagal sa akin. Yun ang pong aming kaya dalangin sa akin ama. Guys, and this is the end of our TV program. O, bate ka na sa picture mo ko. Picture mo. Picture mo! Ito picture mo! Teacher. Jasmine. Oh. Ano pa? Sino pa? Isang awa mo. Sino classmate mo? Ano pangalan? Kalila. Tsaka sino? Hello po. Panoorin mo ako to. Panoorin po. Okay, sa lahat po ng mga kamag-anak po, ng side ng mother nila, Sherwin, at ang side, ang father side nila, lahat po kayo dyan. Ang kuya ko, ang pingalan mo ulit? Ano mo? Oray po. Orayi. Mga taga-bito po ng Orayi. So sa lahat sa inyo, again, sa lahat ng mga nanonood at tumututok sa aming journey dito sa vlog namin na Bedridden Turn to Recovery. Ang aming title Bedridden Turn to Recovery at TST, Travel Talk Therapy, ni Modern Monkey Pinto. Hanggang sa muli po, abangan niyo po yung aming next episode sa Wednesday. God bless po. Bye-bye. Thank you. God bless you. Bye-bye ka.